Kuboita. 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 Forward kayo ng onte. Forward ng onte. Forward. Ang game natin na ito ay madali lang. Sobrang dali. Okay? Ito po ay pabahuan ng hininga. Sarap na. Nagbukaan na dapat. Abi, bumumaka ko. Abi. Hindi. Okay. Ito po ay longest breath. Okay? Cowboy tag. Ganun na. So, timer please. Sino siya ang timer gaya? Who is joking? Can you do it for us? Okay. Ayun. Pakilala mo. Uy. Ayun. Dito ka mong atitog-titil lang. Okay, dito. So, yung nakasabukaan, anong name mo? So I'm San Liquido from Luwakanden. At tapos lang ba gold kita? Kita ka man? Nice to meet you. Ikaw naman, ma'am. Abay na yung akwa. Di ba papahuan tihin nga? So kayo ka naman. Tingnan tingin mo, and saan ka galing? I'm Rose and I'm from Bukias. Basta Bukyas! Eh, sinapati nila sa ikitag pulo lang dito rin. Adewan, basta Bukyas! Patatas! Nutrition din. Okay, now, this one. Ma'am, inya binagan mo, and taga saan ka? Shock me malupet. Wahaka! Graduate din na arin, eh, kaya tipawa, titubay to, taga itubo ni so. Malupet, hangapet, malu. Malu, Miss Malu, nice to meet you. Now, dahil sila nga nag-training po siya. Sila, nag-adulti 10,000 na jiwan, wallet na yun. Ano pangalan mo? Siya kami Jumar, taga-Bangkok, Tublay. Wow! Bakit tublay? Ay, taga-tublay. Kamong ba nga pina-aidak ni taga-tublay? Ay, asis. Uy, ano na. Anyways, nice to meet you, Jojo Maor. Medyo natamaan ka ba? Si Taytoy Timo. Kasi lang ang nalpasan natin 2010. Sarap. Ano name mo, ating? Christian Alzo. Ako, mama Chichi, ako mo. Kasi naman pinaibabayin mo tabi yung mapakausi. Anong name mo, sir? Christian Alzo. From Bito. Christian Bacalso. Kasi kati next na Randy Vice Governor. Okay, Toton! Ngayon, okay na ba yung timer natin? Okay. Galit, dito nga, medyo, ayan, at least 5 minutes. Okay, kasi lang ha, sobrang dali lang. No sino di pinakamahaba ang dila is the hilingang. Iso na di mga bakti. Bagayo lang, cowboy ta! Bawal kaya, once ka nag-stop the breathing you, like a cock, okay? So contestant number 1, 2, 3, 4, 5. I love the fancy contestant number 1! Grabe ha, amin na yung fans tayo mo. Let's have contestant number 2! Contestant number 3! Contestant number 4! Contestant number 5! Ako rin tahan nga kran reunion kayo ito. Okay, now, sisimulan natin kay contestant number 1. Kitang taman mo gaano kapigsanga ang angas iti-ibaloy. Okay, now, ready ka ba? Ready ka? Okay. Jovi? And 3, 2, 1! Kuboita. Grabe na yun yung kinabakal mga tao. As kinabas ko yung business mo. As mga mas malaki ang famous na mo. Okay. Thank you so much. Dito ka lang. Now, let's have. Dito ka pa maikat dito. Face mask mo. Ready? And 3, 2, 1! Kuboita.
lang gayang tibilang. Anyways, kita magman iti katidog tibila kitaga impukon. Ready? 3, 2, 1. Cowboy town. As nasuna nga statwa. Okay, now, detoy, taga 13 posts, kaslangan mo nga kailangan i-prize. Okay, kaya tita, kaya di bali awan ni Rumuan nga mo matita. Now, in 3, 2, 1. 直播间。 Grabe, kas lang ay ngari mo yung JLF mo. Na nagbiyahe mula Bacon hanggang Trinidad. Nagmayat na, very country. Okay, dito ay 2010. Ang bihid ka dagat iklan mo dito eh. Kapabayin yung maaba ka. Isip mo iso gano-gaano kayo nga kalay nga klan. Inya nga ako kayo tagaano kayo man? Togon ang grabe na gano'n dito. Togon mamartag yan dito kayo togon iso. Okay, ready ka? Ikaw si Pans mo pag mamakita ka akin ang guwapo. Ready ka? Okay, in 3, 2, 1. Cowboy Town. Okay, dito kayo man compressed basit. Compressed basit. And may we call all the judges? In a few minutes, we'll be resuming the event. Kastoy niya, 5th place! Sino nga ta? Obvious ba? Obvious? Gulay ka bipiro kung price mga paminta. Ay na, may DA. Okay, dito na ito. 5th place goes to 2010! Eh, tayo yan. Ito po yung JJ kami kung awan. Pasensya kayo. No next na reunion nyo na lang. Okay. 4th place goes to contestant number 2! Ayan, sika. Tapos lang ang ma-hangover ka. Ika si Kati Payless. Extra. Mami, kabilang lang titlog. At muna imas. Okay, thank you so much. That's number 2. Let's have number 3 or the 3rd place. Isuna ni contestant number 3! Ayun siya. Since ka, marunong ka bang magluto? Kumain. Kumain. Idagdag mo ang ayong asin sa iyong pagkain. Salamat, kaubos lang kanina. Yeah, at least nakapag-grocery ka pa sa Cowboy Town. Now, dito kayo dalawa. Dito kayo nag-go, dito kayo nag-go. Asan ang fans ni Mr. Black? Ni Mr. Trading Post? Okay. So, tata, dahito'y na nga ba may cut? Okay. Ikak-sing-sing kas lang nga medyo agpapapogi ka. Ikak-sika iti lotion! Or makaya mo itat mo iti ar-arumam. Yan. Thank you so much, Mr. Black. Now, ang ating winner, si Mr. Trading Boss! At dapat iti variation iti voice na kahit mo nga sumali. So, now, ikak-sika iti pangikabilang iti mumam. Sito! Nayurang pa iti mantika, tatlo naduldulas. Palapakan po natin silang lahat. Ayan! Thank you so much sa mga players. Thank you sa hindi pagiging KJ. Maraming salamat sa mga joiners.